Magandang araw po sa inyong lahat. Tunay na sa tulong at patnubay ng Poong May Kapal at ng ating pagpupunyagi na malagpasan ang hagupit ng pandemya at sa pamamagitan ng mataimtim na tagubili ng kagawaran ng edukasyon na ang pag-aaral ng mga bata sa elementarya at sekundarya ay nararapat na magpatuloy at walang dapat na makapigil. Sa araw na ito ay gaganapin natin ang ika-52 taon ng pagtatapos sa paaralang may pang-alaala kay Dona Damiana de Leon Macam ng Barangay San Miguel, Kalumpit, Bulacan. Ang nagdaang taon ng 2020 ay puno ng pagsubok. Subalit nalupig natin ang maraming balakid sa buhay at tayo ay nagtagumpay na ipagpatuloy ang ating edukasyon sa iba't ibang antas sa makabagong pamamaraan. Kaya't ngayon itatampok natin ang mga mag-aaral na nakakumpleto sa panuntunan ng lahat ng mga asignatura ng Most Essential Learning Competencies o MELC. Pararangalan din natin ang mga batang nagkamit ng mga matataas na marka o grado sa unang taon ng ating modular na sistema ng pagtuturo at pag-aaral na kung saan ang mga bata ay nasa kani-kanilang mga tahanan na gumagamit o nagbabasa ng mga module na tinatanggap ng kanilang mga magulang. Ang mga magulang ang nagtutungo sa paaralan at sumusunod sa mga gabay ng mga guro alinsunod sa protocol ng DOH at IATF. Ginagamitan din natin ito ng mga makabagong teknolohiya ng telekomunikasyon upang maiparating natin ang mga mahalagang mensahe sa pamamagitan ng internet o iba't ibang media platform. Tunay na tayo'y naging malikain sa ganitong pamamaraan upang ang edukasyon ay manatiling may kalidad sa kabila ng mga pasakit ng pandemya. Ang pagtatapos ng taong panuruan 2020-2021 ay nilaki pa ng kagawaran ng edukasyon ng isang napapanahong tema. Kalidad ng edukasyon lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Tunay na sa nagdaang taon, hinarap natin ang napakaraming balakid at pasakit. Datapwat hindi tayo nagapi o nalupig ng pandemya. Nabigyan pa rin natin ng kalidad ang ating edukasyon sa panahon ng bagong normal. Mga magulang, mag-aaral, mga kaibigan at panauhin, saksihan natin ang unang virtual na pagtatapos sa Dona Damiana de Leon Macam Memorial Elementary School. Simulan natin ang ating palatuntunan sa pag-awit ng lupang hinirang na susundan ng isang panalangin na pangungunahan ni Ginang Dolores Maso, gurong tagapayo ng Baitang 6 pangkat Irish, at susundan din ito ng pag-awit ng Deped Bulacan March na isinulat at nilapatan ng musika ni Marquez D. Cartel, Education Supervisor ng Division ng Bulacan. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiliw, pero sa sinangalan, alam ng puso, sa dikit mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyag ka ng magiting, sa manlulupin, di ka pasisigil, sa nagatang tutok sa simoy at sa langit mong bangaw, ay hinatang tula, kawin sa pagkayang minamahal. Ang isang ng matawad mo'y tagumpay na naghihiling, ang bituin at araw niya kailan pang ay di magdidinig. Luman ang araw ng walhaging pagsinta, buhay langit sa piling mo. Ang higaya ng pagkay mga aking, ang mamatay ng dahil sa'yo. Dakila, pinakamakapangyarihan
at tunay na mapagpala naming Panginoon. Tunay po na kinasabikan namin ang pagkakataong ito na kami ay makapagpasalamat sa iyo ng buong puso na sa buong taon, sa bawat sandali, ikaw ang nag-iingat sa aming lahat. Hindi naging madali para sa amin ang kasalukuyang sitwasyon, ang sistema ng new normal na edukasyon. Ngunit sa lahat ng mga pagsubok, sa maraming challenges na kinaharap, ginabayan mo kami at inalalayan. Binigyan ng lakas at tatag ng loob upang mapagtagumpayan ang pagbibigay ng kaalaman sa mga mag-aaral. Ito po ay dahil sa iyong pangunguna at pamamatnubay. Salamat po sa DDMS family na iyong kaloob na nanatili ang diwa ng pagkakaisa at pagtutulungan. Sa mga magulang na patuloy na gumabay sa mga minamahal na anak, sa mga mag-aaral na nagsusumikap sa pagkamit ng kaalaman para sa magandang kinabukasan. Mahal na Ama, patuloy po naming hinihingi ang iyong pangunguna, paggabay at pagpapala na sa lahat ng aming iisipin, sasabihin at gagawin, kami nawa ay makapagbigay karangalan sa iyong natatangi at makapangyarihang pangako. Ang lahat po ng aming kailangan, sa iyo namin hinihingi ng katugunan. Sa iyo ang aming pagpupuri, pagsamba at pagpaparangal sa natatangi at makapangyarihang pangalan ng aming nag-iisang Panginoong Hesukristo, hindi lamang ngayon, bagkus magpakailanman. Amen. Dahil sa kanyang pagpupunyaging makatapos ng elementarya ng may karangalan, ang unang magbibigay ng kanyang mensahe sa lahat ng manunood ay si Sam Eliza G. Tonggol, may karangalan, pangkat Dahlia, sa pamatnubay ni Ginang Mary Ann Castro. Atin po nating damhin ang nilalaman ng kanyang talumpati. Isang karangalan po na makasama namin kayo sa mahalagang araw na ito ng aming pagtatapos sa aming paaralang Dona Damiana de Leon Macam Memorial Elementary School, taong pampanaraang 2020-2021. Tayo po ay nagkakatipon ngayon upang gunitain ang mahalagang naganap sa mga mag-aaral sa taong ito. Sa ngayon, ay mararamdaman na natin ang kalungkutan sa pagtatapos ng 6 na taong pamamalagi sa DDMS. Isang paglalakbay na punong-puno ng kasiyahan at kalungkutan, kabiguan at tagumpay. Sa araw na ito ay amin nang matatanggap ang kabayaran ng aming mga pagsasakripisyo. Ang mahalagang okasyong ito ay nagpapatunay na kami ay dadako na sa isa na namang panibagong yugto ng aming buhay, ang pagtuntong bilang mag-aaral sa mataas na antas ng paaralan, bilang pagsisimula sa pag-abot ng aming mga pangarap sa buhay. Sa loob ng 6 na taon, marami kaming pagsubok na dinaanan, subalit naging isa itong paraan upang mas maging matatag kami sa pagsisimula ng panibagong antas ng pag-aaral. Sa aming paaralang DDMS, natutunan naming maging responsableng mag-aaral sa kabila ng salitang pagtuturo na naririnig namin, upang magsumikap kami bilang mag-aaral ay hindi ito minasama, bagkus ginawang inspirasyon upang mas lalo pang pagbutihan ang aming pag-aaral. Sa kabila ng nararanasan nating krisis sa mundo,
hindi ito naging hadlang upang magpursige kami sa aming pag-aaral at tuluyang maabot ang aming mga pangarap dahil sa tulong ng aming mga guro, punong guro, at iba pang namumuno sa paaralan. Salamat din po sa aming mga magulang na nagsilbing pangalawang guro at hindi nagsamang sumuporta sa aming pag-aaral. Lubos po ang aming pasalamat sa Panginoong Diyos na siyang nagbigay ng mga taong naging kaagapay namin sa paglalakbay na ito. Maraming salamat po sa inyong lahat and welcome to the 52nd graduation rites of Dona Damiana de Leon Maca Memorial Elementary School. Tatak Didimes, the best! Upang iharap sa madla at pagtibayin ang estado ng mga magsisipagtapos ng Dona Damiana de Leon Maca Memorial Elementary School, taong Pampanuruan 2020 at 2021, tunghayan at pakinggan natin ang ating mapamaraan, masipag at maunawaing punong guro na si Ginoong Robert D. Victor. Bilang punong guro ng Dona Damiana de Leon Maca Memorial Elementary School, ay magalang ko pong inihaharap sa inyo ang 57 mga batang lalaki at 57 mga batang babae na may kabuuang bilang 114. Pinapatunayan ko po na kasiyasiya nilang natupad ang kurikulum na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon para sa elementarya para sa taong pampaaralan 2020 at 2021. Kung kaya't magalang ko pong hinihiling sa ating tagamasid pampurok na si Ginoong Paul J. Candelaria na imungkahi sa katuwang na tagapamanihala ng mga paaralan sa Bulacan na si Ma'am Rowena T. Kiambao na kumakatawan sa tagapamanihala ng paaralan sa Sangay ng Bulacan, Dr. Senya G. Mostoles, na pagtibayin ang kanilang pagtatapos. Matapos iharap sa madla at banggitin ng ating punong guro ang kabuuang bilang ng magsisipagtapos, ito naman ay pagtitibayin ng ating mahusay at masipag na tagapamanihala ng mga paaralan sa Dibisyon ng Bulacan, Senya G. Mostoles, Doctor of Education, CESO 5, nakakatawanin ni Dr. Rowena T. Kiambao, Sese, pangalawang tagapamanihala ng mga paaralan, ang ating superintendent at assistant superintendent ay kakatawanin ng ating mahusay at kagalang-galang na tagamasid pampurok ng Hilagang Kalumpit, Ginoong Paul J. Candelaria. Batay sa pagpapatunay ng inyong punong guro, nakasiyasyan niyong natupad ang mga pangangailangan sa curriculum na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon para sa elementarya, para sa taong pampaaralan 2020-2021, kung kaya magalang ko pong iminumungkahi sa katuwang na tagapamanihala ng mga paaralan sa Bulacan na si Ginang Rowena T. Kiambao, Sese, na kumakatawan sa tagapamanihala ng mga paaralan sa Sangay ng Bulacan, Dr. Senya G. Mostoles, na pagtibayin ang kanilang pagtatapos. Sa pagpapatunay ng inyong punong guro na kasiyasiya ninyong natapos ang mga kinakailangan sa kurikulum na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon sa taong pampaaralan 2020-2021 at sa bisa ng kapangyarihang iginawad sa tagapamanihala ng mga paaralan sa Bulacan, Dr. Senya G. Mostoles, CESO 5, na kinakatawan ng inyong lingkod, Rowena T. Kiambao, Sese, katuwang na tagapamanihala ng mga paaralan sa Bulacan, ay pinagtitibay ko ang inyong pagtatapos. Maari na ninyong tanggapin ang inyong katibayan. Pagbati.
Matapos pagtibayin ang mga nagsipagtapos, sila po ay tatanggap ng katibayan o diploma na pangunahan ng kanilang gurong tagapayo. Simulan po natin sa pangkat dalya na pinamumunuan ni Ginang Mary Ann Castro. Susundan po sila ng pangkat tulip na pangunahan ni Ginang Eileen San Angel. Kasunod naman po ang pangkat Irish na pinamumunuan ni Ginang Dolor Maso. At sa huli ang pangkat Everlasting na ginagabayan ni Ginang Raquel Pajardo. Narito po ang mga batang nagsipagtapos sa ika-6 na baitang pangkat Dahlia sa pamumuno ni Ginang Mary Ann L. Castro. Mga lalaki, Rafael T. Catanghal, Mark Clifford B. Cortez, may karangalan. Raysian Clyde M. De Jesus, Giro Cyrus B. Dungong, Tristan John S. Garcia, Mark Daniel R. Iglesia, may karangalan. John Wayne Daniel G. Lopez, may karangalan. Kelvin John O. Manalo, Sean Chris M. Quintilian, may karangalan. Darmesh Adriel F. Reyes, may karangalan. John Andre T. San Angel, may karangalan. Gideon N. Talavera, may karangalan. Rain Christopher S. Tolentino, may karangalan. Cyrus Daniel M. Tolentino, Mark Brian A. Valderrama, Mark Daniel B. Victoria. Mga babae, Krisha Gail E. Aguilar, Precious Rain C. Añasco, may karangalan. Crystal Joy T. Botiktik, may karangalan. Dana O. Contreras, Jody May M. Dairit, may karangalan. Hannah May B. De La Cruz, may karangalan. Ashley Nicole M. Ingreso, Anika Denise C. Liberato, may karangalan. Mika Gail T. Libre, may karangalan. Joy Ann T. Sambilay, may karangalan. Stephanie Kyle B. Sambilay, Kaidi Colleen D. Santos, may karangalan. Sam Elisha G. Tongon, may karangalan. Floren Ann C. Velasquez, may karangalan. Narito po ang mga batang nagsipagtapos sa ika-6 na baitang pangkat Tulip sa pamumuno ni Ginang Eileen T. San Angel. Mga lalaki, John Aldrin P. Ablanes, June Daniel T. Academia, Mark Jason B. Batalya, John Harold Angelo C. Bautista, John Briggs L. Cruz, Manny T. Dakis, Romel S. Hornijas, Tyron James N. Malyari, Kurt D. Martin, Mirch Ezekiel L. Nardo, Prince Cedric William D. Oronce, Nathaniel O. Patiag, Mark Angelo M. Perozzo, Vincent Gabriel M. Santiago, Ivan P. Tolentino. Mga babae,
Iyo Maxine T. Aliwalas, Princess Nicole A. Carino, Ami C. Cave, Aliana Chloe C. Celebrado, Lovely Rose A. De Leon, Ashley May Duarte, Ariane Q. Espiritu, Shania May A. Garcia, Hilary May M. Wong, Shailene May B. Maravillas, Rian Joy T. Martinez, Ashley May A. Pamintuan, Jacqueline O. Sunga, Irish Joy C. Taripe, Rishine Zea C. Victoria, Darito po ang mga batang nagsipagtapos sa ika-6 na baitang Pangkat Iris sa pamumuno ni Ginang Dolor S. Mazo. Mga lalaki, Danilo C. Binobo, Jared T. De Los Reyes, John Kenneth Y. Gamboa, Mark Andre E. Garcia, Jonald Jr. B. Martin, Rain Aldrich J. Martin, John Arsen E. Quinto, Alexis C. Regulacion, Albert C. J. L. Reyes, Kyle C. Sambilay, John Paul M. Talavera, Davis Brent M. Tamayo, Rexter M. Tolentino, Gian Paula Q. Yanko. Mga babae, Akira D. Ablañez, Shakira D. Ablañez, Mariette S. Blanche, Sharina Rin R. Cabral, Maris S. Calma, Jezreel G. De Castro, Bianca C. Esguerra, Valerie R. Garcia, Princess Rian A. Policarpio, Abigail Q. Saberon, Ann Noriko R. Santos, Shane E. Torrefranca, Rigelin S. Torres, narito po ang mga batang nagsipagtapos sa ika-6 na baitang Pangkat Everlasting sa pamumuno ni Ginang Raquel E. Fajardo. Mga lalaki, Glandel C. Bravo, Noe C. Bravo, John Michael C. Calexterio, Chris Carlo M. De Leon, Vincent A. Esguerra, Patrick Caleb G. Lobo, Mac Jaden Manigos, Miguel M. Ortegas, Mark C. Reyes, Mark D. Salvador, Jem Rex P. Santos, Jaire M. Villanueva, Princess L. Andaway, Ashley Rain Y. Atencio, Abigail C. Banez,
Zyrene S. Besa, Francesca Ashley M. Garcia, Yunica Sarah B. Guevara, Princess Ayesha A. Javier, Angela Janine G. Oronce, Rochelle Joy B. Mercado, Samantha B. Palileo, Angel A. Pingol, Rishlyn Kit B. Celidio, Ryle Jamaica A. Torres, Ashley Jewel B. Umblas, Jaisel P. Vertudes, Sa oras na ito, pakinggan natin ang mahalagang mensahe ng mga namumuno sa kagawaran ng edukasyon. Simulan po natin sa School Division Superintendent, Senya G. Mostoles, Doctor of Education, CESO 5, ng Dibisyon ng Bulacan. Susundan po ito ng ating mabait na Deped Regional Director, Dr. May B. Eclar, ng Region 3 Central Luzon. At higit sa lahat, ang ating kalihim ng kagawaran ng edukasyon, Leonor Magtoles Briones. Atin po silang antabayanan. Malugod na pagbati sa inyong matagumpay na pagtatapos ngayong taong panuruan 2020-2021. Ang bawat kabanata ng pagtatapos ng isang mag-aaral ay hudyat ng panibagong pakikipagsapalaran at umpisa ng mas malaking hamon sa tunay na laban ng buhay. Kakaiba man ang estilo ng pagtatapos sa taong ito. Virtual na seremonya dahil sa hamon ng COVID-19 pandemic. Ang mahalaga ay nabagtas ng mga mag-aaral, guro, magulang, at lahat ng opisyales ng kagawaran ng edukasyon ang bako-bakong daan dulot ng pandaigdigang pandemya. Hindi naging balakid ang pandemya ito sa pag-abot ng kalidad na edukasyon ng bawat kabataan. Mahirap man ang pinagdaanang proseso. Mula sa tradisyonal na face-to-face classes ay naging blended o distance learning ang sistema ng naging pag-aaral sa bansa upang tiyakin ang kaligtasan ng mga mag-aaral. Pasasalamat sa ating mga magulang dahil sa pagsuong nila sa panganib ng COVID-19, sa pagkuha at pagsoli ng modules upang maitawid ang pag-aaral ng kanilang mga anak. Pasasalamat din sa ating mga guro sa pagpapanday at paghahasa ng kaalaman at kakayahan ng ating mga mag-aaral sa pamamagitan ng modules at virtual approaches. Pasasalamat din sa kagawaran ng edukasyon sa pagpapadali ng kurikulum. Mula sa curriculum guide ay pumili ng most essential learning competencies o MILCs na siyang ginamit na giya sa proseso ng pagkatuto at pag-aaral. Pasasalamat din sa inyo mga nagsipagtapos sa inyong pagpupunyagi at sa pag-aaral upang kayo ay magiging instrumento sa paghahanda sa pagpapaunlad ng kinabukasan ng lipunang inyong ginagalawan. Higit sa lahat, pasasalamat din sa dakilang lumikha sa paggabay at pag-ingat sa ating lahat. Sapagkat ang bawat isa ay nagpamalas at nagpadama ng kabayanihan sa larangan ng edukasyon, ay naabot natin ang tunguhin ng Deped na lalong pinatatag na kalidad ng edukasyon sa gitna ng pandemya. Muli, ang aking pagbati sa mga nagsipagtapos. Pagpalain tayong lahat ng buong may kapal.
The school year 2020-2021 will forever be etched in the minds and hearts of every Filipino learner as the time when education took a drastic change. The classroom suddenly was no longer the physical structure in the school, but the virtual platform on the internet or a learning space at home. Teaching did not include anymore the chalk and the blackboard, but distance learning activities like online classes, radio and TV-based instruction, and self-learning modules. And yes, the teacher was not only limited to sir and madam, but it also meant the learners' parents and guardians at home. COVID-19 has definitely changed the landscape of the teaching and learning process. Yet, with our collective resolve and resiliency, which is uniquely Filipino, we vowed not to let this pandemic stop us from making learning happen, from ensuring that our children get an education. Through the Deped Basic Education Learning Continuity Plan, we operationalized and concretized our vision and mission that our pursuit of quality education must continue despite the pandemic. My dear graduates, completers, and academic awardees of school year 2020-2021, you are the products of this unique period in our nation's education history when we were faced with a tremendous challenge in our learning delivery. Difficult as it may be, you still managed to survive and overcome the hurdles and obstacles owing to your adaptability and creativity. This alone makes you winners, game changers, and trailblazers. To our school leaders, teachers, parents, and other stakeholders who continue to brave the imminent danger posed by the COVID-19 virus to their health and their lives every day, just to make sure that our children do not stop from learning, you are the unsung heroes and frontliners of DepEd's mantra of Sulong Edukalidad. Our dear partners in education who have given immense support to our schools, we did not only push through with the school year. We made sure that our children receive quality learning in the face of these trying times. Strengthening the quality education amid the COVID-19 pandemic is not simply about the use of various distance learning delivery modalities. It speaks about the essentials that you continuously embody, such as your generosity and dedication for education. To encapsulate it in one word, it speaks about our common goal to provide the learning opportunities for our children amidst these trying times. Many years and decades from now, our dear batch 2020-2021, when you will look back at this day of your graduation, completion ceremony, or recognition day, you will most certainly remember it with the most unique memory. For one, your day will probably be recorded in perpetuity because it happened in a virtual ceremony. Please do not look at this as a scarcity, but rather as a living testimony of your ability to rise above any adversity. Congratulations, and may God continue to bless and guide you. Good day to each and everyone who is attending virtually present at this time of our graduation ceremonies for our beloved and very precious
graduates for the school year which ends at this time. First of all, I'd like to greet the parents and family members without whose sacrifices, whose reminders, and whose participation in the learning process for our graduates have resulted in this culmination program. This year, your role has changed drastically, where we've always believed that the matter of educating our children rests nearly exclusively on our teachers and our staff. This time, you parents, you family members, you who are in the households of our learners have expanded your role and contributed to this wonderful day wherein finally our learners are graduating in this culmination exercise. So congratulations, because this year has not been very easy, has not been a picnic for our teachers, for our family members, as well, especially the parents, mothers, fathers, sisters, brothers, and all who have contributed to the achievement of our learners at this time. So, maraming salamat at congratulations, parents and family members. Mas malaki ang role ninyo at this time compared to earlier graduation exercises. Secondly, I would also like to greet our teachers, without whose very careful review and careful supervision of the work of our pupils and our learners, this event would not be taking place at all. And so thank you, teachers. Your role has also expanded, in addition to seeing to it that the modules are faithfully followed, the assignments are correctly implemented, and the learners are truly learning. And you have had to deal with new ways of assessing the performance also of the learners. So congratulations, teachers, for enduring, for your patience, for your love for our learners, and your willingness to engage in a way and methods of teaching which are different from those which are used to. Assessment must have been especially difficult for you, especially since you were not able to see most of the time our students in face-to-face meetings, and most of the meetings, of course, were virtual. We'd also like to thank the local government units for their interest, for their cooperation, and for their continuing contributions to the needs of education, even as our children do not go to school. Your donations of material as well as financial resources at this time are most welcome, and your advice has been taken seriously not only by our teachers, by our school officials, but also by our officials in the Department of Education. We continually talk with local government units, especially in times of disaster, in times of great need for classrooms, for space, and for responses to unforeseen emergencies. Thank you, local government units. But of course, most of the congratulatory greetings fall
on the deserving graduate. Each and every one of you is truly special. You are different from the other graduates who have passed through the portals of your school. You went to school practically without seeing your teachers, if at all. You went to school with your parents, your mothers, and your fathers hovering over your shoulders and seeing to it that you are able to complete your assignments. You are completing your studies at a time when examinations and assessments are different. You are culminating these long months of hard work at this time, even as you have to do family chores, even as you are distracted, and even as your world has turned upside down, and it seems and it appears as if we don't know what the future holds and what will happen next. But you have persevered, and now you are ready to graduate. And therefore, you deserve each and every bit of congratulations from us in the Department of Education, from your parents and family members, your teachers, from the officials in local government, as well as in the parent teachers associations. You deserve each and every single congratulatory pat on your back, each hug virtually, of course, and each greeting, which I am sure you are also receiving virtually. I don't know if you will remember this event many, many years from now. I have tried to recall myself who our graduation speaker was when I finished high school and when I finished my college studies. All I remember is that the graduation speaker was someone important, someone who was invited because that someone is supposed to give a message. What was more important to us graduates at that time was the excitement of the celebrations, the happiness and the joy of our parents, the sadness of parting from our classmates and from our teachers, and the enjoyment of all the graduation events that usually take place come commencement day. When I was a college student, we had a series of events which were designed to embed in our minds, which were designed to help us remember and not forget our days in college. We would spend one whole day going around the campus, visiting the classrooms, saying goodbye to our teachers, and sharing memories. We would have bonfires to say goodbye to each other. We had baccalaureate services where we committed ourselves to God and we prayed for guidance when we go out into the world. So many celebrations, and the speaker, of course, is the least important and easily forgotten component of the graduation exercise. Nonetheless, I will exert all efforts to share with you what I see are things or issues which a graduate should remember and recall. I have said that you are very special. You are very different. You are pioneering. There has been no other class like your class.
there has been no other graduate like you as a graduating student, because you are the very first graduate of the blended learning response to education in the Philippines. And so you ask yourself, what awaits you in the world outside? You can either work, because the kind of curriculum you survive and underwent as a student will enable you to go to work if you wish to go to work. Some of you will proceed to further studies, and this would be a wonderful thing, because there are many opportunities for further expanding your knowledge, for further answering and looking for explanations of issues, events that make you curious, especially in science, in technology, and also in the arts. So you can work, you can go to further studies, and perhaps some of you will settle down, hopefully not too soon, so you can pursue what you really want to do. So today, this is why we call this exercise a commencement exercise. It's not the end of our studies. It's not the end of all our efforts with blended learning, with modules, with floods, with earthquakes, and of course with COVID. It's a commencement of doors opening to you. More doors will be opened because you are a graduate. You can work, you can proceed for further studies, you can help your parents, and you can perhaps look for opportunities to do what you have always wanted to do, whether at work, whether at advanced studies, whether at learning more in science and technology, in mathematics, and in the arts. All of these opportunities are available to you. More doors are being opened. I hope you will select the door which arouses your curiosity, the door which will help you know more about this world, and the door which will allow you to contribute to the development of our country and contribute whatever we can to solve our problems and our challenges. Congratulations once more to each and every one of you. Congratulations to you, parents and family members. Congratulations to you, teachers. When I was chair of the board of Silliman University, each time we had graduation ceremonies, during the baccalaureate and during commencement itself, I would cry. I would cry because you are sending out into the world a new batch of graduates, and we want to be sure that what is awaiting them is appropriate. We want to be sure that they are ready for what awaits them when they select which door to open. And so we tell you, go out to the world, do whatever you want to do. God be with you, and be assured that all of us love each and every one of you. Congratulations. Sa loob ng sistemang pampaaralan sa bagong normal,
May mga natatanging mag-aaral na nagtapos ng may karangalan. Ngayon, atin silang pararangalan upang sila'y gawaran ng medalya at sertipiko ng karangalan. Simulan po natin sa pangkatdalya na pinamumunuan ni Ginang Mary Ann Castro. Nararangal ko pong ipakilala sa inyo ang mga batang nagkamit ng karangalan sa ika-6 na baitang pangkat dalya sa pamumuno ni Ginang Mary Ann L. Castro. Precious Rain C. Añasco, may karangalan, anak ni Ginoo at Ginang Michael Añasco. Cristel Joy T. Butiktik, may karangalan, anak ni Ginoo at Ginang Chris Butiktik. Mark Clifford V. Cortez, may karangalan, anak ni Ginoo at Ginang Godofredo Cortez. Jody May M. Dayrit, may karangalan, anak ni Ginoo at Ginang Zoilo Dayrit. Hannah May B. De La Cruz, may karangalan, anak ni Ginoo at Ginang Edgardo De La Cruz. Mark Daniel R. Iglesia, may karangalan, anak ni Ginoo at Ginang Michael Iglesia. Anika Denise C. Liberato, may karangalan, anak ni Ginoo at Ginang Dennis Liberato. Nika Gail T. Libre, may karangalan, anak ni Ginoo at Ginang Nestor Libre. Johnwin Daniel G. Lopez, may karangalan, anak ni Ginoo at Ginang Winston Lopez. Sean Chris M. Quintilian, may karangalan, anak ni Ginoo at Ginang Crisnon Quintilian. Dormesh Adriel F. Reyes, may karangalan, anak ni Ginoo at Ginang Reynan Reyes. Joy Ann T. Sambilay, may karangalan, anak ni Ginoo at Ginang Juanito Sambilay. Kaidi Colleen D. Santos, may karangalan, anak ni Ginoo at Ginang Ruel Santos. John Andre T. San Angel, may karangalan, anak ni Ginoo at Ginang Armando San Angel. Gideon N. Talavera, may karangalan, anak ni Ginoo at Ginang Dennis Talavera. Rain Christopher S. Tolentino, may karangalan, anak ni Ginoo at Ginang Laverne Tolentino. Sam Elisha G. Tonggol, may karangalan, anak ni Ginoo at Ginang Sunny Tonggol. Floren Ann C. Velasquez, may karangalan, anak ni Ginoo at Ginang Rene Boy Velasquez. Sa panahon ng pandemya, nasubaybayan natin ang mga tulong at suporta ng ating punong bayan at punong lalawigan, lalong-lalo na sa suportang kanilang inilaan sa mga paaralan. Upang magbigay ng mensahe sa mga nagsipagtapos, pakinggan natin ang talumpati ng ating butihing mayor, Jessie P. De Jesus. Susundan naman ito ng isa pa ring pagbati mula kay Governor Daniel Fernando. In behalf of the municipal government of Deped,
I wish to extend our greetings to the graduates of this academic year 2020 to 2021. Congratulations, dear graduates. I know that this year was more challenging and stressful for you as you face the new mode of learning due to the pandemic COVID-19, wherein you were forced to finish your school activities on your own. Apart from that, you were forced to deal with fear and uncertainties brought by the pandemic that changed our way of life. But through it all, you were able to successfully meet your academic requirements. As you face the new chapter in your life and the so-called new normal, it is my prayer that you may utilize the lessons you learned in school and your experiences that the pandemic has taught you. May you strive to make this new normal to be a new and improved normal for you, your family, and your community. I also applaud the sacrifices of our dear parents, our beloved teachers, who unselfishly shared their knowledge and contributed in molding the students to be well-rounded individuals who certainly will be the future of our beloved town, Catanghal. Again, congratulations, dear graduates. May you continue to strive to be more successful in life. God bless you abundantly. God bless Catanghal. Isang mapagpalang araw po sa kanilang lahat. Karangalan po ng inyong lingkod, Gobernador Daniel Ramirez Fernando. Nabatiin kayo sa natatanging araw ng pagtatapos ng ating mga mag-aaral na Bulakenyo sa taong pamparalan 2020 to 2021. Kasabay ng ating pagharap sa isang matinding krisis pangkalusugan dahil sa pandemya, patuloy na nagsikap ang ating mga mag-aaral na linangin ang kanilang mga kaalaman at kakayahan para sa katuparan ng kanilang mga pangarap. Alam ko po na hindi naging madali ang adjustment sa distance learning. Subalit, dahil sa ating pagkakaisa at pagpapahalaga sa edukasyon, narito tayo sa araw na ito na kilalanin ang pagpupunyagi at katatagan ng ating mga mag-aaral. Ang pagdiriwang na ito ay tanda po ng kanilang kahandaan na harapin ang mga bagong pagsubok sa kanilang buhay. Ang bawat lansangan po ay may dulo, subalit hindi ito nangangahulugan na tapos na ang paglalakbay. Bagkus panahon na para tahakin naman ang isang panibagong landas. Mga mahal kong magsisipagtapos, ipagdiwang niyo ang tagumpay na ito ng may pananabik sa mga susunod pang yugto ng inyong buhay. Bit-bit ang mga aral at karanasan mula sa inyong paralan. Lumakad kayo sa lansangan ng inyong pangarap. Pasalamatan niyo po ang mga taong kasama niyong nagsakripisyo at sumuporta sa inyong edukasyon. Sa ating mga magulang naman, maraming salamat po sa inyong pagpapagal para may ipantustos sa mga pangangailangan ng ating mga mag-aaral o ng inyong mga anak. Kulang ang salita para parangalan ng inyong pagmamahal at siyempre sa lahat ng malasakit. Sa kabila ng matitinding hamon ay sinikap niyong itaguyod ang edukasyon ng inyong mga anak. Ang araw pong ito ay tagumpay ninyo, mga magulang. Binabati ko rin at pinasasalamatan, of course, ang ating mga guro, ang pamunuan ng paralan at mga non-teaching personnel na gumabay at tumubog sa ating mga kabataan para maging mahusay, mabuti at mapanagutang mamamayan ng ating lipunan. Sobrang saya po ang nararamdaman ko
Dahil alam ko po na ang mga kabataang Bulakenyo ay mga maasahang tagapagmana ng ating sambayanan mula sa mga magsisipagtapos. Ngayon ay hihintayin ko ang mga susunod na mamumuno sa ating lalawigan at sa ating bansa. Sa pagtatapos po ay nais kong mag-iwan ng 3 mahalagang pangaral o paalala sa ating mga mag-aaral na magsisipagtapos mula na rin sa aking mga sariling karanasan. Una po, lagi niyong tandaan at tatandaan na hindi kayo nag-iisa. Hindi magiging madali ang mga susunod ninyong paglalakbay, pero hindi ninyo dapat ito harapin ng mag-isa. Laging nariyan ang inyong mga magulang at mga kapamilya, ang inyong mga kaibigan, siyempre, at ang ibang mga mahal sa buhay para po pagaanin ang inyong mga dalahin. Narito rin ang pamahalaang panlalawigan para maging sandigan po ninyo sa lahat ng mga hamon sa panahon o sa darating na panahon. Success is so much sweeter once it is shared with our loved ones. Yan po ang tandaan nyo. Napatunayan ko po ito ng paulit-ulit na sa aking buhay. Wala po ako ngayon. Okay, wala po ako ngayon kung hindi dahil sa mga taong sumuporta, nagtiwala at nagbigay sa akin ng lakas ng loob. Lagi kayong kumuha ng inspirasyon, lakas at patnubay sa mga tao po sa inyong paligid. Pangalawa, ang buhay po ay hindi isang karera. Tandaan niyo po, walang deadline ng ating mga pangarap. Tayo po ay may kanya-kanyang tinatahak na kalsada. Darating ang mga sandali na tayo ay, madarapa at mapapagod. Pwede naman po tayo magpahinga. Pero hindi tayo dapat sumurrender o sumuko. Ang ikatlo po at ang pinakamahalaga sa lahat ay ialay nyo ang lahat sa ating Panginoon Diyos o dakilang lumikha. Ang lahat ng ating karunungan at kalakasan ay nagmumula po sa Kanya. Ibalik natin sa Kanya ang bawat tagumpay at kasiyahan sapagkat wala po tayong mararating kung wala siya sa ating buhay. Mga mahal kong Bulakenyo na magsisipagtapos, congratulations po sa inyo lahat. Pagpalain ka at ingatan kayo ng poong may kapal. Upang ipahayag ang kanyang bating pamamaalam sa kanyang alma mater na Dona Damiana de Leon Macam Memorial Elementary School, ating damhin at pakinggan si Anika Denise C. Liberato, na tatanging mag-aaral na nagtapos na may karangalan. Sa ating pong tagamasipang purok, Ginoong Paul J. Candelaria, sa ating pong punong bayan ng Kalumpit, Dr. Jessie P. De Jesus, sa ating pong punong guro, Ginoong Robert T. Victor, sa aming pong mga guro, sa mga kawani ng mga paaralan, sa mga magulang, kaibigan at kapwa kong nagsipagtapos, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Isa pong karangalan ang tumayo sa inyong hanapan upang maging kinatawan ng mga mag-aaral sa ika-6 na baitang. Nais po naming pasalamatan ang mga taong gumabay at nagpanday ng aming mga isipan at nagpadama ng pagmamalasakit at pagmamahal upang makapagtapos kami ng kurikulum pang-elementarya. Po sa lahat, ang aming pasasalamat sa ating poong may kapal sa pagbibigay ng lakas at karunungan sa pagkakataong ito na sa kabila ng pandemya ay naging posible ang aming pagtatapos.
sa aming inang paaralan, Dona Damiana de Leon Maca Memorial Elementary School na nagsilbi naming pangalawang tahanan, bagamat sa huli ng aming paglagi ay hindi ito naging posible. Maraming bagay na ang naitulong sa amin ng paaralang ito sa kung sino at ano kami ngayon. It gave us a lot of experiences and opportunity to develop ourselves as school. Sa aming mga guro, nais po namin kayo ay pasalamatan. Kayo po ang nagsilbi namin pangalawang magulang. Salamat po sa pagtuturo sa amin ng aming mga aralin at higit sa lahat sa mga payo, pagmamalasakit at pagmamahal. Di man po namin naranasan ngayong taon na maturuan ninyo ng personal, ngunit dama po namin ang inyong pagmamalasakit at pagsisikap na maihatid sa amin ang karunungan sa kabila ng mga challenges na nararanasan natin sa panahon ngayon. Maraming salamat po mga ma'am at sir. At higit sa lahat, nais po namin pasalamatan ang aming mga magulang, lolo, lola, tito at tita sa inyong sakripisyo at pagmamahal para maabot namin ang aming mga pangarap. Sa edukasyon ngayon, under this new normal, kayo po ang nagsilbi namin isa pang guro. Naramdaman po namin ang inyong pagsisikap na kami ay maturuan. At may mga pagkakataon na sabay tayong nag-aaral, mahirap man na unawain ang iba naming aralin, ngunit matiyagan niyo kami inalalayan at ginabayan. May mga pagkakataong alam namin kayo ay nahihirapan, ngunit hindi niyo kami sinusukuan. Maraming salamat po sa mga yakap na inyong ibinibigay sa mga pagkakataong uhaw na kami sa pahinga at puno ng pagod sa pag-aaral. Maraming salamat po at mahal namin kayo. Sa aking kapwa nagsipagtapos, di man tayo nagkasama-sama sa maling yugto ng elementarya, ngunit dama pa din natin ang pananabik tuwing magsasabi si ma'am na mag-online class. Naalala ko nung una tayong nag-online na parang nagkakahiyaan, ngunit lumipas ang minuto na nadama na ang kasabikan. Nagkwentuhan at binalikan ang buhay elementarya. Kaya't ipangako natin sa ating sarili na patuloy natin bigyan ng karangalan ng ating magulang at ng paaralan. Hindi ako magsasabi na paalam, pagkus magkita-kita tayo muli at sana sa pagkakataong iyon ay pisikal na natin makasama ang isa't isa, kaya't patuloy tayong manalangin sa may kapal na maibalik na sa normal ang lahat. Muli, isang magandang araw at God bless. Ang magbibigay mensahe sa mga nagsipagtapos sa Dona Damiana de Leon Maca Memorial Elementary School ngayong taon ay isinilang sa bayan ng Kalumpit, Bulacan, anak ni Ginoong Ricardo Eco at Ginang Lourdes Lubao Eco, pawang naninirahan sa San Miguel, Kalumpit, Bulacan. Siya ay nagtapos ng elementarya sa San Miguel Elementary School at sekundarya sa Kalumpit Institute na tinatawag ngayong Kolehiyo de Kalumpit. Matagumpay niyang tinapos ang kolehiyo sa Bulacan State University sa kursong Bachelor of Secondary Education, Major in Social Studies. Kinumpleto niya ang academic requirements sa kursong Master of Arts in Education, Major in Social Studies, at nagkamit rin ng master's degree units sa Mikawayan College sa kursong Administration and Supervision. Kasal kay Ginoong Ivor G. San Diego ng Apalit, Pampanga at kapwang biniyayaan ng isang supling. Sa kasalukuyan, ang ating buting tagapagsalita ay guro sa San Miguel May Sulao High School at katulad ng kanyang ina na isa ring guro. Para sa kanila, mahalaga ang edukasyon ng isang tao. Kung kaya, kapwa isinulong nila at pinahalagahan ang pagtuturo sa mga bata. Mahusay at mabuting guro, mapagmahal na anak, asawa at ina, palakpakan po natin si Ginang Maria Eloisa Eco Sejego. A pleasant morning to everyone. To the hardworking principal, Sir Robert Victor, to all my former teachers, and other faculty members of Dona Damiana de Leon Maca Memorial Elementary School, to all the parents, and to all graduates, a wonderful day to all of you. Graduation is a special day.
in the life of the students. It is a day of crowning moment of all the hard works, frustrations, and anxieties in this time of pandemic that you all endured. It is an overwhelming excitement that you all here to celebrate all your accomplishment. According to Huizenga, some people dream of success while others get up every morning and make it happen. Naniniwala ako na to make your dream possible, you should work hard and strive for it. Tulad ko, na noon ay nangarap at inabot at nilakaran ng pangarap. Way back 2001, ako ay gumraduate ng grade 6. 6 na taon, paghubog sa akin ng aking mga magulang at mga guro na nagsilbing pundasyon at sandigan sa aking pangarap. Mga guro na nagbigay ng kanilang mga kaalaman upang mahubog kung nasaan man ako ngayon. During my elementary days, nag-struggle ako, nabubuli at laging sakitin. Bilang bata, malungkot ka, pero I make all those experience as my motivation para magpatuloy sa aking mga pangarap. Sabi nga, di ba, some people will rate you, shake and break you, but how strong you stand is what makes you. So, hindi yung pambubuli sa akin at yung sakit ko yung mag-stop sa akin. Minsan, may times din na bilang anak ng teacher, parang feeling ng mga kaklase ko favored ako. Pero still, despite na ganun ang isipin nila, I can still manage myself as a student. Lahat ng struggle bilang bata, lahat yon napagtagumpayan ko. Victory is always possible for the person who refuses to stop. Kaya ngayon, after all my efforts and perseverance, sa tulong ng mga teachers ko at mga magulang ko, I graduated BS Education at BSU. And now, serve as a teacher too at San Miguel Maysulao High School. To all the parents, salamat sa pag-support sa inyong mga anak. Sa inyong mga mag-aaral, never stop dreaming. Kasi yung yaman na yun ay hindi kailanman mawawala. There's no doubt, even in the midst of pandemic, and we have this modular modality, you have had obediently follow your teachers and parents' instructions. I would also like to thank my alma mater for giving me the chance to share my experiences and thoughts in your special day. And forever grateful to our Lord for the courage and wisdom. In years' time, surely, your dream will become reality. Again, congratulations, Batch 2021. Thank you and God bless. Upang manumpa sa Diyos at mahal na paaralan, panuurin at pakinggan po natin ang panunumpa ng mga nagsipagtapos na pangungunahan ni Florence C. Velasquez. Panunumpa ng mga nagsipagtapos. Hinigiliw naming guro at magulang, marangal na patnubay, kayo po ang nagmamalasakit upang sindihan ang ilaw ng karunungan sa aming buhay. Salamat sa inyong pagpapagod at pagtsatsaga na matuto kami ng karunungan. Magtatapos kami ngayon at mamamaalam na hindi lilimutin ang tangkilik at dakilang aral nitong inang paaralan. Sa takbo ng aming palad, anuman ang abuting katayuan, ay dangal naming ituturing na lumingon sa pinanggalingan. Puring iisipin ang pagtalima sa turo at gintong aral. Asahan ninyo, mahal naming guro, magmamalasakit kami sa bawat adhika at gawa. At asahan ninyo, mga magulang at kalapit ng puso, ang inyong kabaitan ay lalagi sa aming kaluluwa at diwa. Bayan, narito kaming mga kabataan at taas noong aming alay, ang dunong, lakas at kabutihan, una sa dakilang Diyos,
sa Pilipinas at sa paaralan. Malaki ang responsibilidad na ginagampanan ng mga magulang sa bagong normal. Hindi magiging matagumpay ang nagdaang taong panuruan 2020-2021 kung walang tulong na nagmula sa mga magulang. Sa kabila ng mga panganib na kanilang susuungin dahil sa banta ng mapamuksang virus, nagtutungo pa din sila sa paaralan upang kunin ang mga module na gagamitin ng kanilang mga anak. Kaya't ngayon, itampok din natin ang mga paghihirap at sakripisyo ng mga magulang upang maipagpatuloy ang edukasyon ng kanilang anak na may kalidad. Panuorin po natin ang isang video o photo documentation na alay natin sa mga bayaning magulang. It's time for me to let you know I am so glad that I have you through all these years. I am so thankful now that I've grown. I'll always be thinking of you with all the things you taught me so. Always remember, I'll be alright, I'll be okay. I will be good running all the way. All from the heart, these things I do, I'll make you proud because I love you. I'll be alright, I'll be okay. I will be fine and I'll be good all the way. All from the heart, these things I do, I'll make you proud because I do. I love you so. I will stand tall and I'll try not to fall as I reach all of my goals. I will go on and I will move on, all because of you. For you, I'll be alright, I'll be okay. I will be good and learning all the way. All from the heart, these things I do, I'll make you proud because I love you. I'll be alright, I'll be okay. I will be fine and I'll be good all the way. All from the heart, these things I do, I'll make you proud because I do. I love you so. I love you so. All from the heart, these things I do, I'll make you proud because I do. I love you so. I love you so. I love you so.
ito man ang huling awitin. Nais kong malaman mong ika'y bahagi na ng buhay ko. At kung may huling sasabihin, nais kong sanggiting niligyan mo ng kulay ang mundo. Kasama kitang lumuha. Dahil sa'yo ako'y may pag-asa. Ang awiting ito'y para sa'yo. At kung maubos ang tinig, di magsisisi. Dahil iyong narinig mula sa labig kong salamat, salamat. Sana iyong marinig tibok ng damdamin. Ikaw ay mahalaga sa akin. Ang awitin ko'y iyong dinggin. At kung marinig ang panalangin, lagi kang naroroon, humihiling ng pagkakataon. Masabi ko sa'yo ng harapan, kung gaano kita kailangan. Ang awiting ito'y para sa'yo. At kung maubos ang tinig, di magsisisi. Dahil
pa lamang siya sa paaralang Dona Damiana de Leon Macam Memorial Elementary School, ay marami na siyang proyektong naisakatuparan. Napaganda niya ang maraming pasilidad ng paaralan. Tunay na marami siyang napagawa sa paaralan sa maikling panahon ng kanyang pagiging punong guro. Upang sambitin ang State of the School Address, tunghayan at pakinggan natin ang ating masipag at responsableng punong guro na si Ginoong Robert D. Victor. Pagpalang umaga po sa ating lahat. Isang karangalan po sa inyong lingkod na maibahagi ang mga naging programa, proyekto at tagumpay ng ating minamahal na paaralan sa taong pampaaralan 2020 at 2021. Maraming salamat po sa mga guro, magulang at mag-aaral at siyempre sa mga taga-suporta ng paaralan. Mabuhay po kayong lahat, mabuhay ang DDMES, tatak DDMES, the best. kabila ng pandemya, maaasahan pa rin natin ang PTA na katuwang ng paaralan sa pagtataguyod ng mga programa ng paaralan.
Upang mag-ulat at formal na tapusin ang ating palatuntunan, pakinggan natin ang pangkalahatang Pangulo ng PTA na si Ginang Melody Mojica. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Una sa lahat, pinasasalamatan ko ang Panginoong Hesus na siyang gumabay sa mga batang mag-aaral. Ikinagagalak kong batiin ang mga mag-aaral na magsisipagtapos sa taon na ito. Bagamat nagkaroon ng pandemya, tuloy pa rin ang pagsisikap ng mga bata na ipagpatuloy ang kanilang pag-aaral na matupad ang kanilang hangarin sa buhay. Nagpapasalamat din ako sa mga guro at kapwa kong magulang na patuloy na sumusuporta at ginagabayan ang pag-aaral ng mga bata. Pinasasalamatan din po namin ang ating punong guro na si Mr. Robert Victor na sumuporta sa pagpapatuloy ng klase sa panahon ng pandemya. Patuloy nating hikayatin ang mag-aaral ang ating mga anak sa makabagong pamamaraan ng pag-aaral o new normal. Maraming salamat po sa ating lahat. Muli, binabati ko kayo ng inyong pagtatapos. Ang samahan ng mga guro ay taus-pusong nagpapasalamat sa lahat ng tumulong at nag-ukol ng mahalagang panahon upang matagumpay na makumpleto ang virtual na pagtatapos ng mga mag-aaral ng Dona Damiana de Leon Macam Memorial Elementary School. Ito po ang inyong guro ng palatuntunan, Ginang Yelani M. Bernardino, na nagpapasalamat sa lahat ng naging saksi at tagapanood ng programang ito at ako'y taus-pusong nagsasabing ang buhay ay nasusukat sa dami ng iyong karanasan. Na ang ibig sabihin, huwag matakot makipagsapalaran at makita ang mundo. Dahil dito lumalawak ang ating pananaw sa pabago-bagong takbo ng buhay.